gagawin natin is Dalgona Coffee with Oreo. So, sikat na sikat to ngayon. So, ito yung mga ingredients natin. So, simulan na natin ang paggawa ng Dalgona Coffee. So, first, maglalagay tayo ng 2 tablespoon of coffee. Ang coffee na ginamit ko dito is yung Nescafe Gold. So, pwede kahit anong klaseng coffee ang gusto nyo. Next is isunod natin yung 2 tablespoon ng sugar. And then, 2 tablespoon ng hot water. Hot water po So, ngayon, sisimulan natin ang paghahalo ng ating coffee, sugar, and hot water. So, kailangan makuha natin yung tamang texture para sa Dalgona Coffee, which is smooth, fluffy, and kailangan nag-turn into brown po siya. So, yan, maghahalo-halo lang tayo. Walang katapusang halo-halo. Ayan, naghahalo pa rin tayo ngayon. So, ayan, pinakita ko sa inyo kung ano itsura sa simula. So, para mapabilis tayo, pinas-forward ko to. So, ayan, nasa halo stage pa rin tayo ngayon, mga katita. So, ayan, sa stage na to, makita nyo na medyo parang nagka-turn into brown siya. Ayan po. Pero hindi pa siya fluffy. And hindi pa siya smooth. And nahirapan ako sa paggamit ng tinidor. And yung whisk kasi namin is sobrang malaki. So, gagamit na lang ako ng kutsarita panghalo sa ating mixture. So, ayan, hinahalo ko pa rin. Makukuha rin naman natin yung tamang texture, pero medyo matagal nga lang. It will take some time. Ano naman forever, diba? So, ayan, halo lang tayo ngayon. Ayan, naghahalo pa rin po tayo ngayon. So, kung mapapansin nyo, parang nag-brown na po siya, pero kailangan mas lighter pa po dyan. So, kailangan haluin pa po natin maigi. So, ayan po. Nakita nyo po yung texture. So, ayan. Mukhang okay na tong texture na to para sa akin. So, ang susunod naman is magpe-prepare tayo ng 1 piece Oreo. So, dudurugin natin to or ika-crush natin to para sa pang-toppings natin sa ating dalgona. Ayan po. So, next, maglalagay tayo ng ice. Ayan po. And then, sunod natin ang ating milk. Sa milk po, bahala po kayo kung gusto nyo gumamit ng fresh milk or gumawa kayo ng sarili nyong milk. Pero ako, sa video na to, gumawa po ako ng sarili kong milk. Ang ginamit ko po is Alaska Condensed. Isunod na natin ang ating natapos na mixture. So, ayan na po. Ilagay po natin sa ating milk. So, kailangan mixture natin is fluffy, smooth, and nag-brown po siya. Nag-light brown. So, pag nailagay na natin lahat ng ating mixture, ang isusunod naman po nating ilagay is yung dinikdik na Oreo, yung crush na Oreo. So, ayan na po. Binubudbud ko na po sa ibabaw.
So, ayan po ang ating Dalgona Coffee with Oreo. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please give this video a thumbs up. And kung hindi pa kayo subscriber, please do subscribe to my channel. And please click the bell button para lagi kayo updated sa future posts ko. And thank you guys for watching and sana nakatulong ako sa inyo. Thank you!